everyone! Welcome to Anna's Passion! Another famous Indian recipe na naman ang gagawin natin. Gagawa tayo ng vegetarian curry na chickpea curry. Super tasty, healthy, and budget-friendly. So let's get started! Pandarin ang apoy over medium-high heat. Then maglagay tayo ng olive oil. Pwede kayong gumamit ng, of course, vegetable oil or kahit anong gusto nyong oil. Ano meron kayo sa bahay. Pag mainit na, isutay ang onion and garlic. Sabayin na natin siya. Isusutay natin ito for 1 to 2 minutes or hanggang maging translucent na ang onion and yung garlic, lumabas na ang aroma. Yan, it's time to add our spices. So yan, diba? Ang ganda niya tignan. First, itong ginger powder. Ang gamit ko ay powder. Pag may fresh kayo, feel free to use your fresh ginger. Then, ang ating cumin powder. 1/4 teaspoon ng cumin powder. 2 teaspoons ng hot curry powder. Ang gamit ko yung maanghang na curry powder. And then, 1 teaspoon ng turmeric powder. And ang ating 1 teaspoon ng chili powder. Then, maglalagay tayo ng pepper. And a little bit of salt. I-stir natin ito for a minute or 2 para ma-activate yung mga spices na nilagay natin. Yung measurement or amount ng spices na nilagay ko, depende na sa inyo. Kung gusto nyong light, yung mild, or stronger yung lasa, feel free na i-adjust yung amount. Diba? Nakikita nyo naman na super rich nito sa spices, kaya naman it's incredibly flavorful. And let's add our tomatoes. Pwede kayong gumamit ng nasa can. Ako gusto ko yung fresh. Then, ang ating green chili. Itong gamit ko ay super spicy. Pero yung amount, depende sa inyo kung gusto nyo mas less spicy or gusto nyo maanghang. Or, for your kids, of course, pwede nyo itong skip. Then, stir for 2 to 3 minutes. Then, it's time to add our drained chickpeas. Yung nasa can lang yung gamit ko, pero of course, pwede kayong gumamit yung ibo-boil ninyo. Just soak in the water overnight and then the next day, boil. Mix. Then, let's add our coconut milk. Okay. Wow. Maglalagay din tayo ng 1 teaspoon ng flour. Optional lang ito. Naglalagay ako nito para mas stick yung sauce. Onti lang. Then mix again. Mag-a-add tayo ng more salt. And also black pepper. And bring to a boil. Pag kumukulo na, bawasan ng apoy sa low-medium. Takpan natin, then simmer for 10 to 15 minutes. After 15 minutes, bubuksan na natin. I-add na natin ang garam masala. Nilalagay ito near the end of cooking para mag-add ng stronger aroma. Lagyan na natin. Pwede nyo namang ilagay sa umpisa. Yan, mix natin. Ito palang garam masala. Yan, ito ang gamit ko. Is a mix of 15 to 20 different spices. Yung akin, binilang ko nasa 20.
Kaya naman, talagang bomb ang result nito sa inyong dish. Then, ilalagay na natin ang parsley. Pwede kayong gumamit ng cilantro kung meron kayo. Better. Yung iba, naglalagay ng spinach. So, pwede kayong maglagay ng ibang veggies na gusto ninyo. Then, mix natin for 1 to 2 minutes. Titikman muna natin bago patayin ang apoy. Tignan natin kung kulang ng salt or pepper. Perfect. Perfecto. And hindi pa tayo tapos. For our final touch, ang ating lime. Bago kunin yung juice, isi-zest muna natin ito. And ang lime juice. Gusto ko yung maraming lime juice. Kung walang lime, pwede kayo gumamit ng lemon. So there you have it guys, ang ating chickpea curry. Look at that. Then, tasting time. So, nakikita nyo, meron akong rice dito and of course, ang ating naan bread na ginawan ko na rin ng video. Kung gusto nyo mapanood, ilalagay ko yung link sa baba. So, pwede nyo siyang i-enjoy with rice or naan. So, of course, ilalagay tayo dito. Oh, wow, wow, wow. Bon appetito. Impit sa inyong curry. Or for Indian style, with naan. I-dip nyo lang yan. So for now,